So yan, I've already finished yung chapters 1 hanggang chapter 5 sa ating research paper, and now this video will mark yung start ng ating new series na ang focus is on the statistical part sa experimental designs, research designs, yung mga yan. So let's start with the role of statistics sa ating research. So statistics is very important even from the start of your research hanggang sa dulo ng research na napaka-importante. Bakit siya importante sa simula? Dito na papasok yung sa planning stage natin, kailangan nating i-consider yung mga factors that will affect your study. Dito na papasok yung knowledge nyo sa dependent as independent variable, and I will discuss some of those in my next videos. So statistics is very important. From your planning to data collection to data analysis hanggang sa interpretation of results, it will be useful. And the things that I will be teaching you for my next videos will be very useful, lalo na kapag gagamit kayo ng mga statistical tool para mag-analyze. So I think this will be very appropriate sa mga students that are undergoing quantitative research, scientific research, experimental research, yung mga yan, para sa inyo tong series na ito. And I hope na itong bagong series na to will help you sa inyong statistical treatment of data na part ng research nyo. So to start this experimental design series o sa ating statistics series, I will define to you mga terms na ginagamit natin sa research natin. So let us start with treatment. So ano nga ba yung treatment? Kapag sinabi nating treatments, ito yung mga ginagawa mo sa iyong mga variables. For example, okay, I will give off mga agricultural na mga concepts para mas madali sa akin i-explain, and I hope you will apply it dun sa field, kung saan man kayong field. Merong 3 pots. So, dito, i-test mo ang epekto ng fertilizer, kunwari, sa isang halaman. So, nilagyan mo sila ng halaman. Tapos, sa unang paso, inilagay mo doon yung 100% na fertilizer. Sa second na paso, nilagyan mo siya ng 50% na fertilizer. Tapos sa pang third na pot, ay nilagyan mo ng 25% na fertilizer. So doon, ang treatment na we are calling is yung fertilizer. So ayun yung factor na inilalagay mo dun sa yung variable. I hope this helps, so see you sa next video. Okay, for this video, we will talk about treatment levels. So in my past video, I discussed about the treatment and I gave an example of an experiment. So let's recall. So sa experiment na yun, merong 3 paso, tapos bawat paso ay may halaman, tapos nilagyan natin ng fertilizer. Dun sa unang paso, nilagyan natin ng 100% na fertilizer, tapos 50%, tapos 25%. Parang ganon. So, doon, ang sabi nating treatment, ang first term natin na dinefine ay yung treatment. So, ang treatment doon is yung fertilizer. Ngayon naman, ano yung treatment levels? So, pag sinabi nating treatment levels, ito yung kung gaano karami or ano yung mga stages, kung ano yung mga levels ng mga treatments mo. Kaya doon sa example na yon, ang treatment levels natin ay 100, 50, tapos 25. So doon sa experiment na yon, ayun yung tinatawag nating treatment level. So another term na sobrang halaga when it comes to your research is response variable. Ano nga ba yung response variable? So it is also known as the dependent variable. Ibig sabihin nun, ito yung ino-observe nyo. So ito yung ine-expect nyong makita dun sa ine-experiment nyo. So ito yung ine-expect nyong result from your experiment. Ayan. So balikan natin yung experiment na example ko for my past videos, which is yung 3 paso. So dun sa 3 pasong yun, sabi natin, lalagyan natin ng fertilizer, bawat isa, tapos meron tayong mga treatment levels, which is yung 100%, 50%, tas 25%. So, ayun yung mga treatment levels natin. So, ang treatment natin doon is yung fertilizer. Ngayon, ano yung response variable doon?
So, this response variable will be dictated by the researcher. So, ano nga ba yung gusto mo na palabasin doon sa experiment mo? So, for example, doon sa akin, I will observe the height. Kasi ang in-experiment ko is kung ano yung pinaka-effective na fertilizer doon sa mga halaman na yon. So, after some time, siguro 1 month or 3 months, titignan ko doon sa bawat paso kung ano yung pinakamatangkad, ganyan. So that is what you call the response variable. So for this video, we will talk about the difference between an experimental unit and a sampling unit. So yan. For you to understand this easier, I will give you this problem. Ayan. So, dyan sa problem na yan, titignan natin kung alin ang experimental unit at ano ang sampling unit. So first, let me define na ang experimental unit, ito yung bagay na nakaka-receive ng treatment. So, dito nyo ina-apply yung treatment. Yan. Yun na lang muna para sa ngayon. So, yung sampling unit naman, ito yung unit na nagbibigay ng response doon sa treatment na inilagay natin. So, again, experimental unit, saan ina-apply yung treatment, whereas yung sampling unit, ay ito yung nagbibigay ng response naman. Okay, so if hindi kayo familiar sa mga terms na yon, I have videos before dito and I talked about it, I defined it, yung response, variable, yung treatment levels, yung mga yan. So, I advise that you go through it. Yan. So, in this example, ano ang experimental unit dito? So, ang experimental unit dito ay yung mouse. Yung daga. Kasi, sa daga, in-apply yung treatment, yung iron supplement. So, yung treatment na yon, it was applied sa ating rats. So, ang experimental unit natin ay rats. Ngayon, ano naman ang sampling unit natin? So, here, it was stated na kinuwanan sila ng dugo para makita yung levels of red blood count. That's why, ang ating sampling unit is yung blood samples from the mouse. Kasi yung blood samples, sila yung magbibigay ng response. Kung bang mataas or mababa at kung ano yung epekto ng ating iron supplements dun sa mga rats na iyon. So yan, I hope that this is clear. If you have any questions, just comment below. So here, in research, meron tayong iba't ibang klaseng research designs. And I will highlight in this video 2 of which are observational and the experimental. Pag sinabi natin observational, i-observe mo siya sa natural na environment niya. Yon. So, ang mga conditions dito is wala siyang random allocation. Kasi pipiliin mo doon sa mga yon kung alin yung gagamitin mo. Kunwari, dito sa side na to, okay, ito yung i-observe ko na halaman, parang ganon. Okay. So, next naman, yung sa experimental. Dito sa experimental, yung conditions is highly controlled by the researcher. Which means merong random allocation. Ito yung mga experiments na ginagawa natin sa mga paso, sa laboratory, yung mga yan. So, ayun yung mga experimental. Yung controlled ng researcher, yung mga bagay-bagay. Ayan. So, again, kapag observational, you are observing it in their natural environment and normal conditions, ganon. Whereas, sa experimental, ito naman yung in-observe mo sila in a highly controlled na setup. So for this video, we will talk about another important term in your research, which is the experimental error. So kapag sinabi natin experimental error, this is the variation in the response variable for treatments that are treated alike. Ayan. So, tignan natin. So kapag sinabi natin ganon, kapag sinabi experimental error, ganito yon. For example, merong 3 paso. Tapos, pare-parehas sila na 50% na treatment. For example, 50% fertilizer. Pare-parehas mo silang nilagyan ng 50%. Pero, ang nangyari, itong isa, masyadong matangkad yung halaman niya, yung isa naman sobrang liit. So, that variation na we can observe from the response ng mga halaman, dahil ito ang mas matangkad, ito ay mas maliit, pero pare-parehas sila. Bakit kaya?
Ayun yung tinatawag nating experimental error. Yan. So for this video, we will talk about another important term in your research, which is the sampling error. So for us to understand what is a sampling error, I will give you an example of a problem. Ayan. So ito, I already gave this in one of my videos and ayan, uulitin lang natin ngayon. Okay. So merong mga daga, tapos yung mga mouse na yon ay itetest kung effective ba ang mga iron supplements para sa kanila. Tapos, kukunin yung samples sa dugo nila. So, review, yung daga, sila yung experimental units. Kasi kapag sinabi natin experimental units, dito ina-apply yung mga treatment. Dito ina-apply yung ating gagawin sa experiment, yung factors natin. Yan. Tapos, ang ating namang sampling unit ay ang kanilang mga dugo. Kasi sa blood samples nila, doon natin i-observe kung effective nga ba yung mga iron supplements na pinakain natin sa kanila. For example, in that experiment, bawat isang daga ay kinuha na ng 3 sample ng dugo. Which means, yan, yung rat number 1, kinuha na siya ng 3 samples ng dugo. Para ayun yung i-observe natin. Tapos, we observed na bakit yung sample na una, mataas yung red blood cells. Yung pangalawa, sobrang baba. Yung pangatlo, sakto lang. Merong difference. Yung difference na yon, ayun yung tinatawag nating sampling error. Kasi 'di ba supposedly, kapag ganon, you expect na at least pare-parehas sila. Pero if you observe that they are different, ayun yung tinatawag nating sampling error. So for this video, we will talk about the difference between accuracy and precision. So ito, kapag sinabi nating precision, ito yung closeness ng mga values natin with one another. Whereas, kapag sinabi nating accuracy, ito yung closeness ng ating mga values sa totoong value. So tignan natin itong illustration na ito. Yung una is accurate but is not precise. Bakit siya accurate but is not precise? Kasi malapit sila sa true value pero magkakalayo sila sa isa't isa. Next is precise but not accurate. Dun sa second na picture, precise siya kasi magkakalapit sila sa isa't isa pero malayo sila sa true value. So hindi sila accurate. So yung pang third, ito yung precise na, tas accurate pa kasi magkakalapit sila sa isa't isa tapos accurate pa sila kasi malapit sila sa true value. And lastly, this is not precise and this is also not accurate kasi malayo sila sa isa't isa tas malayo rin sila sa true value. So that is the difference between precision and accuracy.